kalahati. Pag-stop tayo. Puro bangus ito guys. Bangus. Magkano ito dahil na bangus niyo kuya? 90. 90? Ito tatlong sirado ito, 90 na? Yun si 20 yung maliliit. Oh, 90. Wala ko ito. Boneless bangus ano? Boneless na na. Guys, ito 90 pesos. Tatlong sirado. Ito, tinapa. Magkano itong tinapa? 130. Anong pangalan mo kuya? Duros. Duros yung bangus? Ito. Ah, duros. Ano to? Suway, madam. Mas Sipon? Opo, madam. Magkano? 280 lahat. 280 to guys. Lahat daw to 280. Parang isang kilo. Hindi, dalawang kilo Mahigit. siya. May isang kilo. Isang kilo to. Ano na, grabe yung parang alimango.
Oh. Pati. Dami-dami, guys. Pati. Ito, 1 kilo. Ang laki. Ilang kilo to para ang laki guys. Tinda ni ate. Okay. Oh my God. Ire, klase mesa.